Ito yung paka-entry na, takbo ko na doon. Taga. Takbo ko na. Ayun! Ang galing talaga itong mga natin, bagong subscribers natin. Napaka-swerte talaga. Ako lang mga taga-tanggal. Para may ano mo doon. Nerving. Dito nerving makatayo. Oh. Nakakadalawa pa lang siya pero puno na. Ayan mga tayo, yung kilo ni Bryce. Yan, siya yung nagpa-sponsor siya pa nakahuli ng mamaw. Shoutout nga pala sa dalawang anak ko, kay Clarice at kay Clarice. Tapos sa kapitbahay ko si Abanday at si Lino. Sa kay Genesis. Edgar. Paring Atog. Good ka rito pare. Ayan, good morning mga choy. Ito na, ala, umaharvest na sila dito. Good morning idol. Yan o, naka-harvest na o. Yan o, grabe talapad. Yan, good morning sir. Yan. Ayan o, katuwaan ng friendly tournament daw sila o. Ayos, oh, ang gaganda ng ano, kita mo na yung mga choy. Mini tournament lang nila, friendly tournament nila o. Grabe, ang daming premyo. Sana all. Baka pwedeng sumali sa ano idol, sa grupo nyo rito. Susunod na lang. Yan si Fresh pala oh. You know. Kanino yan, kanino? 150 oh. Ayos. Ayun, may friendly tournament sila dito, sila Fresh. Ay sir, dami nang huli. Tapos yung mahuli pulutan. Syempre. Ayan oh. Ayun, matitindi itong bumiwas. Bossing, tournament nyo pala. Mini tournament. Yan, ganda ng ano pala dito. Sobrang dami. Friendly tournament tala to. Uy, si Coco yan dito. Si Idol Coco eh. So yun o. Yun o, good morning mga batang anglers. Ganda, kasama ka sila sa ano, tournament tayo. Siyempre. Wow, galing. Shout out. You know, sana manalo ka dito. Sir, makikibanding na lang ako dito. Walang ano doon eh. Walang di masaya doon, tatlo lang sila doon eh. Dito ako. Yeah, dito ako mga tay. Makikibanding tayo dito. Pero hindi ako kasama sa tournament. Kasi di tayo nakaano pa member mo na tayo kay Press. Para makasama tayo. Susunod na ano. Dalawang gamit yun. Ganda no, wala pa lang ano doon, ang anglers sa dulo. Ano na ako dito idol. Makibanding-banding lang. Sa dulo. Ayun tayo mali sa dulo. Kung sa'yo naman dito, sana makamimir tayo mga tayo. Pansit pa oh. Dito tayo para di tayo kasama. Yan. Kasama ka rin kuya doon. Ayun, dito tayo kay Kuya. Yan, dito tayo. Yan. Nandun sila. Yan sila mga tayo, napakarami nila mga tayo, grabe. Friendly tournament nila. Yan, napakasaya nila dun, grabe. Yan. Sana, dito naman dadaan sila kabiwas eh. Kasi andito yung area, ayun, pasukan nila. Yan. Yan yung pasukan nila dyan. Yan mga tayo, ano yan, JP Rizal na yan. Para mga tayo, sit up tayo. Yan, good morning po ulit sa inyo mga toy, no? Sit up tayo rito. Yan. Shout out sa inyong ano, kasama kayo, hindi? Hindi po. Dito na lang tayo. Ayan, nakapalo pala sa atin. Sige, pangalan ko tayo. Adam. Yan si Adam. Adam Reyes Reyes. tapos ka. Ojo Reyes. Yan. Ayos. Ang ganda ng ano nila, mapapanalunan. May papansit pa si Press. Taw-taw lang gagamitin ko. Abiwas, Tolervin, saan ka na? Si Michael Bura kayo. Belated happy birthday ka, Choy. Anong pangalan na Abot. Si Kabiwas. Ay, di ako. Dito ka dali. Hindi ka makaka-play doon. Ay doon, di alam ni ano ngayon. Hindi ko alam paano paswang. Pinala para di pinala sa GC. Wala ba? Di pinala sa GC para hindi marami kasi ano lang eh. Vincent na. Ay, kaya may naman. yan. Meron pa lang ano. May sponsor lang pala. Ikaw, makaka-choy. Palasing-lasing ka kasi.
Malaking lasin talaga kagabi. Buti na napag-usapan natin dito talaga yung spot. Yung nagkataon. Doon sa loob kagatan. Magpirma ka na Uy, sa inyo. ay, may arda, teka lang, nasali mo tayo. Magkapa-entry muna tayo ng Dito lang minsan. Magkano ba Gusto mo talaga ano? ng tilapia. Doon sa dulo. Tapos yung mahuli mo daw, meron sa nalagay ng cooler mo. Tapos, wala ka kayo may uwi. Patay ka ngayon kasi kukunin nila. Pabor na kayo. Ano, sabihin dito mo na ako? Walang di yung motor naman pala, di ko alam. Ano nga raw? Ano na? Ang bupa ka nito eh. Pag dinala ko yung isang dimotor ko. Kung hindi ako makakaisa dito. Sabi dito magkakot lang ng account mo yan. Ayun! Ano? Ano si Zero? Ano mo? Dali! Laki yung laki! Naka-play naman yata. Naka-play. Agoy! Kitika yung laki. Huwag ka makakawala po. Isang pino po, baka Speeder ka choy, oh. Kaya naman ano, eh. Dali kami baso. Bungat sa atin. Okay, galing, laki. Mga kayo! Grabe ang laki! Pwede na! Oh. 6 fingers, ay hindi, 5 fingers lang. 5 fingers ba? 5.5. 5.1. Kala ko masisiro ako eh. Ayos na. Kuya Delphin oh. Kapag-isa na naman Kuya Delphin. Kahit saan talaga dalhin. May nahuli. Laki. Dito na lang natin, biabot ko na nung ito Ervin, wala pa. Papunta pa, namalengke pa rin. Magigising lang din. Ay, Bilbora. Nasa hulo daw sila eh. Ulo, layo nila. Barangay Hulo. Barangay Ulo. Kala ko sa Ang labo ng... Ginagawa mo. Maano ba yan mo eh? Makulimlim kasi ito. Madilim. Pagos-agos lang matay. Pagos-agos lang. Ay, shoutout dito kayo. Shoutout kayo para may isama kayo sa inyo. Yung mga bago rin supporters, mga ano, malakayaw in mud. Gagi, wala akong dala sa Moreno. Buti na lang malilim dito. Ito ka naman gaya mga atin ni mga katiway. Taga Isabela. Nagkakuha na natin. Ay, wala na yung pinakalaki. Yan na naman mga toy. Ay ito kasi pang-entry mo, takbo ko na doon. Taga. Bilisan mo na. Ang laki mga tayo. Oh. Ay pero wala pa. Yabot. Ayan. Ayan. Wag. Layo na. Mag-entry nga ni Kachoy. Sige, masubukan mo. Subukan mo doon dali pa-entry mo. Tapos single hook lang pala. Kasi ang lalaki. Kasya. Ano? Muntik na masyot sa ano. Diyan. Di abot to. Kaso lang, pag pinano mo yan, hindi na mapalito. Wag na lang pala. Baka di ibalik ang biwas. Isa ka. Pagalitan ka nila, huli ko sa papakipatimbang mo. Mamiwas ko. Ganit mo isa. Yan. Taw. Ayan. Maglilibang kayo, gusto nyo? Yan. So, pagbiwas mo yan, alam mo, kasi ano yan eh. Kaya pakita, paggamit na yung kinalakay mo. Ay, ito nga lang o. Wala pag ganun ka lang o. Pagka kumagat, pitikin mo lang konti, huwag mong biwasin ang gusto kasi tatalsik yan sa taas ng puno. Ano pala yung pag-asa natin? Maganda yan, tuwing makakadali ka ng mama, yung isang video. Hirang mama ko. Pinagtanong ko para ko. Wala pa nakakweli tayo na ano, isang kilo pa, wala pa. Meron na? Sa lumot yun. Ay kahapon may nakakuha. Dandahan lang kasi baka sumali sa puno, wala tayong sikap pati oh.
Makakawi tayo na mga agad. Ako? Pwede iba ko yung nyato nga. Uy, nawala na naman. Grabe. Uy, meron naman. Ay! Plastic. Plastic. Plastic naman. Nauubaran na ako. Ay, doon na naman, oh. Ay, ano naman, palaki na. Yun ang panalo. Oh. Ayun, oh, mas malaki yun, oh. Dali, takbo mo. Yan ang mas malaki. Tatay, huli, yari na. Dito pangalan, napakalaki doon pa kaya sa harapan nila. 360. 360 yung kilo. Grams. Sigurado na yun. Kaso maaga pa eh. Bawal yan, sponsor yung nakahuli. Punta natin ba? Bawal yan. Hoy, bawal yan. Malaki na. Punta. Yung mga tayo, punta natin. Duli sa sikan, maganda yung sikan. Punta natin, maki-isyoso tayo dito sa Idol, maki-isyoso ka. Oy, oy, oy. Uy, pang-highlight lang. Ayun na. Boys, kayo pala nakahuli. Doon. Ay, di pa. Ay, sa sponsor daw. Siya daw nag-sponsor eh. Sir, kayo pala nag-sponsor, kayo rin nakahuli. Ano nga, maisip malaki yung kilo daw. I-highlight ko lang. Salamat. Kaya mga tayo, yung kilo ni Vice. Yan, siya yung nagpa-sponsor, siya pa nakahuli ng mamaw. Pero maaga pa eh. Vice. Bilog ang bola. Grabe, laki oh. Isang cooler na kagad, alas maybe pa lang. Yan, tapos meron pang ano, saya naman dito. Saya, oy! Sabi ko na nga ba, di mawawala yan. Thank you Lord, Greg. Di mawawala talaga yan. Ay, ano talaga, di nawawala si Alfonso. Oh, barako kasi, puro barako kailangan yun. Mga barako, nagsama-sama mga barako, matik na. Galing ni Boys. Siya nagpa-sponsor nung ano, siya pa nakakuha. Vincent, nila. 700. 700 grams. Putang ina. Panalo siguro. Pero di naman daw siya kasama eh. Ito na, nakaset up na rin tayo. Kaso hindi Diba? na- oo. Di siya sasama. Kasi sponsor siya pero sanit. Hindi mo nasama. Ito yung bayabas. Kaya nga nagpainit-init eh. Doon sa dulo, kakatan eh. Ano ka, ano? Bangka? Yung, umiyaso. Ay, grabe, lalaki oh. May ito pa oh. Nakadali! Sila kayo! Ay! Isa ba talakay? Ay! Dali! Ano, tara. Matangat. Ayun, dali! Ayun, nakahuli. Bilis! Ayun! Ang galing talaga itong mga natin bagong subscribers sa Subscribers yan. Okay, naiyapan na kayo. Yeah, ito mga bata na to. Oh, mayroon na kayong pangalan rito ah. Ayan mga to yun. Ang ganda ko. Huli na naman! Nakalaki! Ano naman? Ay, nakawala. Ay, lakay. Ano pagka malaki? Dahan-dahan lang. Mga katoy ko, ako kinagatan nun. Huli yun mga katoy. Grabe, laki. Naku, andun na sa itaas mga katoy. Nasa taas na yung pamingwit natin. Grabe. Kakalagay lang nila eh. Kinagat ka na. Kita kayong lubog eh. Ginawa kasi kamatay para di na sila mahirap ba yung bingwit ko pinahiram ko agad sa nila. Yung ginagatan. Pag ganon malaki, yung nahirapan, ay ako lang, pagod-pagurin mo kunti. Sayang no? Yan lang pala oh. Huli na naman! Huli na naman? Eh sila, wala, nauwian na. Ayan, ako. Ako. Agoy, ang laman. Sa gilid-gilid mo lang para walang sabit. Oh,
Nagadumot. Nagdakul aja yan. Nay. Mata. Ay. Talaga. Kalaki na naman. Talo tayo ito mga bagong ano. Bagong member na sa mga tayo. Tumatis. Nakadali ka naman. Oh, ganda. Maganda oh. Hey, tanay natin yung uli namin mga katoy. Di ba parot? Ay, pahin na natin lakay. Anong makalat i-kakal lang. Yan. Ang galing ka palang umiyos eh. Ayan, nawali na naman. Uy, gitik na naman. Nada no. Anim na tayo. Anim na si na nalalaga sa atin. Happy birthday. Ay, oo nga, kay Maynard Santos, happy birthday. Belated happy birthday pala. Belated happy birthday kasi Maynard Santos. Ayan po! Oh! Talaga napaka-swerte na kayo! Wala ka na! Laki na naman! Yan! Dito! Pakita ko rin! Dito! Pakita ko rin ito! I-highlight lang kita! Ayan o! Napaka-swerte mo talaga! Grabe na laki pati 5 finger o! Bakit yung 5 finger o? Ang lalaki. Galing ano? Nakapad na naman. May tinatago galing ba? Ang lang na yan. Ay, dami na pala. Ako naman! Hindi na huli. Galing nito mga natin. Mga bago natin ano. Iniidolo. Ang galing, ang bilis turuan mo rin. Sanay na yan. Isang bisang tinuruan. Siya pa mga-harvest. Galing nyo to para ano, pang prito kaya ihaw tapos kain kagad at mainit pa. Oo, tataan nyo ata. Baka nyo ano na, malatong ay kay masarap. Talbos ti kamuti na. Nahimas ka talaga. Ano ba ito? Uy, malaki nga. Laki. Pagkaso wala na. At iabot sa entry. Ano ba Laki ito? oh. Uy, nakagawa. Laki talaga. Wala. Habulin mo ano, 700. Hindi aabot. Pamprito. Pamprito. Gitek, pamprito. Sinabi ba yung dito sa... O, ito naman. Ito naman. Ay, tulog na yung ano, tuyas. Naman, inihaw na. Pinglisa. Naman, inihaw na. Uyan na naman. Ay, malaki ng palaki pa. Oo. Ang galing talaga. Kaya naman mga sa'yo. Wala. Oo. Diba? Grabe talaga to. Wala kaya baka ba talaga? Ikaw pa lang. Itanggalin natin ang fish mo. Magsasama na sila mga tayo na. Tilapia. Ganda ng ano, alang-ala palalakay. Walang kawala. Asintido. Sige, tapon yung ano ko ako. Asintido na ano. Galing talaga. Effective talaga mga dancing worm na kinuha natin sa Nakalaya. At muli mga tayo, yung kakatune in lang, yung kuha natin ng dancing worm sa may Kalayaan Avenue sa Makati.
Yan. Ay. Galing lang. Oh, andyan na. Ala! Una na naman! Una na naman! Uy, pabayabas naman sa spot. Dito mo. Pakita mo nga. Kakapain ka lang ba kayo? Dito pa ka na. Dahil sa house mo, nakadali na naman yung... Ay, gagaling yun. Marunong ka magtanggal. Kaya sa lahat ng... Ay. Kasama natin si Kachoy. Kachoy! Hoy, good morning mga kabiwas. Good morning po. Ganda kasi ng kuko, ang ganda kasi ng daliri mo eh. Pang chicks. Pang chicks yung daliri ni ano. Nakayaw. Sino po? Huli, yan alak ka. Ako! Uy, kabiwas! Ay! Ayun, ito ba? Ay, alak. Oh, pero malaki kabiwas dito. Pang entry yan. Ano ba ito? Oh, paano to? Nakaharap ka nga. Okay na yan, video na yan. Ginagawa mo? Ay, sorry, yan live pala sa kabiwas. Oy! Grabe! Kaso, di aabot sa 700 to, no? Grabe, ang laki oh. Ay, 5 fingers lang. Kalahati. Ano lang yan? 500 lang to. 500 lang. Okay na, ayun. Gini na yan. 500 grams lang yung mga to. Ano Ano yan? tayo sa malaki? Hinahanap nila ano? 700. Nagkanyan siya eh. Spot mo. Para mabayabas ka mo eh, spot. Tama yan, para may pandunit ka rin doon sa pulutan. Kasi mahuli kasi mga to eh. Pag in-entry mo, di na makakabalik pa mo for the boys na. Di ba ba? Shot na yan doon sa cooler. Pinakaulil naman si Maki, maliit. Malakay. Sabi mo na to. Para mayroong babalikan tayo sa sunod. Malaki oh. Marunong ka mag-fight pala? Sanay ka pala sa ano? Wait. Kachoy, mukhang may chance. Second. Ayun nga. Ay, di pala. 360 nga pala yung inauna kanina, diba? Pang Third ka. Pang third. Ay, na. Ay, maaga pa eh. Anong ba? Oo, ito may pinala natin. 44 TV. Madagdagan pa sa amin yung natin. Nalaglagay naman, 45 na eh. Gas lang, atoy, oy. Yan, ang dami pala nanonood sa'yo. Oo, 3 million. 4 na. Kung na, kanina 5 million na eh. Ayan. Yan. Nag-hi, Jason, ano yan? Puson? Jason, Yuson. Habol lang, kabiwas. Kung na, pa. Habag ka pa, ito pa, huli natin. Maaga pa. Saglit pa lang, oh. Lalapad. Lalapad, oh. Huli ng aming mga bagong followers, mga taga Isabela. Dito namimiwas sila, namimiwas. Turuan natin ay sila pa yung marunong. Ang galing. Sila pinakakadali ng malaki. Sila pa nakakarap. Oh, laki talaga. Sige mo. Tatlaktul mo na. Grabe oh. Para na malingke, ilakay, para na malingke. Ay. Shoutout nga pala sa dalawang anak ko, kay Clarice at kay Clarice. Tapos sa kapitbahay ko si Abaday at si Nino. Kay Genesis. Edgar. Paring Atog. Good ka rito pare. Pwede pa wapo. Kada pa. Matay, nakadali naman tayo. Umuwi na yung mga kasama natin ng Anglas. Mga taga Isabela. Uy, gising, gising! Ginagawa mo? Dali ka nito Matay. Kataba, mga tigra. Grabe, taba. Pinagatan ng ito, kaya ng ano,
Mga ito yung ano natin, yung binibigay natin sa kanila kasi nasa ano lang daw sila. Stay in, bali may binili lang pala sila dyan sa kabila. Dumaan dito sa ilog, yun nakita tayo. Ano, sa kantin lang daw sila kumakain. Sabi ko nga, ibigay na lang doon sa kantin na kinakain nila. Nahihiya. Mahihiyain matata. Hindi ka sabihin na ba eh. Tayo mga ito, tayo ulit. Higi lang, lakoy! May papansit pa si, si Pres. Kain po tayo mga tol. Laki ano lang. Inubos mo isda namin dito, Roy eh. Nakakadalawa ka na dito, wag ka na dito. Pinabayabas mo kami. Puro pa nga lang bulate ko eh. Tayo ng bulat lupa, yung kinakagat na isda. Meron talaga. Malupit mo iwas mo lang saglit na, dalawa ka agad. Pangapon na lang. Yun o! Bulahan o! Yan, pulahan na rin. Hindi mo iwas to. Delikado eh. Ganun talaga mo iwas oh. Gitik na naman. Grabe. Gitik! Walang sinayang na oras ha, kahit nag-i-snack, kahit mo rin. Ala, yun na yung kabiwas oh. Puro. Lulokot talaga sa simpo. Ala. Ala, yung isa, hawak niya yung isa pa may kagat. Oh, walang yung laki. Dalawang pamiwas, lahat kinagatan, problema. Tol, wala pa? Gusto mo dumami? Punta tayo doon sa dulo. Bumili ka ng ilaw mo, Tol. Mga hindi ko makakit kasi makaba. Pinasak to. Kukuha na lang ako ng konti, Tol ha. Kukuha ko, Tol, ng mga 5 finger. Dami mo ng hulo. Dami na pala eh. Diba? Dimakpat ka na. Kasi mo wala kang huli, Tol. Puno eh. Ginawa kasi ng ano. Para sa kanila bigyan ni Tol. Tol, lagyan mo ng ano yan, Tol. Tol. Lagyan mo ng ano. Yellow. Eh, nakahuli na oh. Laki niyan din. Ay, na 69 kilo. Ano yun? Ayan na yun. Nakatapusan, Derby. Ayos na. Baila. Pahinga tayo, niya nating huli. Oh, nilagay ko sa'yo. Oh, di ba? Oh, nakaisa ka. Oh. Tari dito. Pula. Pula. First atch natin, first atch. First cut, puro na nga yun. Bigyan mo, Roy? Pero hindi nyo ano, box kay Roy? Hindi box. Nilagay ko yung huli na. Gawa na ako siguro mga 3 piraso na. Parang yung magiging binasak mo kasi mga yun. Yun oh. Hindi natin nadala yung ano ko. Hindi nadala yung ano magi, cooler. Kala ko kasi ko dadalhin ni Kuya Ronnie yung cooler ko eh. Oh, bukang. Iniram kasi ni Kuya Ronnie. Pinalik. Putang na puno na. Gitik, alat yun. Gitik. Boy, gitik. Oy, laki. Hihi ba? Ako lang mga tagatanggal. Para may gagawin ako. Uy, bata ka, boy. Pugi ka na ko! Mag-aagad naman, lapitan kita dyan! Dalawa pa nga lang. Pinayabas ka na, Tol. Grabe naman, Tol. Mayapas ng bata. Hindi mo na kailang plapla ka na. Dami nang hindi kawiwas. Kalahati na kabiwas. Tol Erving. Dito ka sa kapila. Dito Erving, makatayo. Uno, di makabuhat. Oh. Nakakadalawa pa lang siya pero puno na. Ay, kalahati na. Tol, ako kayo ba ito, Tol? Ano ko? Thumbnail tong ganito.
Ay, kabiwas ito. Edad nila na grabe, ang daming tilapia sa Simbo. Koy, naka-jackpot ka na. Ayan mga toy, bali last bulat tayo. Correction lang pala mga toy, no? West Rainbow. Yan, fishing tournament pala to. Hindi West Rainbow. West Simbo. West Rainbow pa. Oh, ito na na. Nadali ka rin sa wakas. Sana. Pang-outro, pang-fingers. Ayan natin. Outro. Taw-taw lang, ano? Taw-taw lang. Taw lang, sakala. Di ba mga toy? Ayos na mga toy. Mamaya mga toy, ano, titingnan natin sila kung sino yung mga nag-champion, no? Ikabiwas, hinintay mo second place, no? Yes! Dangwa. Dangwa. Daywa. Ano, bulaklak yun? Oh, ito na mga toy, grabe. Parang yan na. Ay! Grabe, ang daan na to. Tapos ito, grabe na to. Ay, may kabiwas. Kabiwas. Ano masama, may kabulat na. Kalahati. Ayan, maraming salamat mga toy, no? Mamaya, mag-update tayo sa mga nanalo dito. So, ayan, maraming salamat kay Press. Kay mga sponsor dito natin, mga top sponsor ng Pasig West Rainbow mini tournament. Yung pala yan, di Pasig Simbo pala, di Simbo, Rainbow. Ayan. Grabe mga toy, parami mga toy, may mga wabol pa. Yan kasi ano daw pala to, pa surprise lang to na tournament. Kaya yung iba daw, di alam ng mga grupo nila. Kasi napakaraming grupo nila yan. Yung iba lang, nakakala naman. Yun naman. Yun o. Oh, gitik. Gitik pa rin. Gitik. Walang humpay ang biwasan. Sa'yo nag-champion. Yan o, sana all, pahawak naman. Kahit ito na lang. Champion! Abu Garcia. Susunod naman, Abu Bermeo to. Ayun, kabiwas oh. Daywa ka rin yan. Second, Daywa rin. Parapol ba? Madaming papa. Ang dami oh. Daniel! Idol, kala ko si Etit eh. Kamukha ni Etit. Oo nga eh. Ayun nga. Hawig ni Etit. Oh! Swerte oh. Daniel! Pero kung ano ni Vice to, nilaban to siya panalo no. Winib niya kasi. Siya yung nagpa-tournament, siya pinakamalaki. Swerte niya no. Buhay pa rin, nag-ano pa oh. Dami mga to, yun laki niyan. Yun lang mga to, no. Congrats to all the winner. Siyempre kay Boss Vincent, isa yung nag-sponsor ng pang malakasan na rin nilang mapanalunan. Ayan. Kay Press Ayami. Thank you. At sa lahat ng sponsor dito, makakalasan na muna natin ng anglers. Lusog, papamember tayo rito para kasama tayo rito. Thank you mga toy.